Guys, welcome back to another video. So for today, papakita ko sa inyo kung paano gumawa ng 2000 HP sa new version ng CARPARKING. So kailangan nyo i-download tong Game Guardian pati Parallel Space. Nasa link na lang yung description. Nasa description na lang yung link. Okay. So kailangan nyo ng Game Guardian. So open nyo pala ito. Then punta kayo sa Game Guardian. And then i-click nyo ito yung nasa taas, then i-click nyo yung CARPARKING, then click nyo yung select memory ranges, and select nyo lahat lang dito, except lang dyan, then save, then enter lang yung kailangan nyo i-search. Search nyo sa yung red, new search, ito muna pala, float, then new search, and then balik kayo sa Game Guardian, i-click nyo to, yung katabi nyo itong search na to, i-edit nyo yung then yes, punta sa tuning, click nyo yung other, click sa ending, click nyo yung triple turbo, and boom, then new exhaust. So wala naman kayo pipindutin, back nyo muna, then i-search nyo is tool, new search, and then i-edit ko then ng 100, yes. So, balik kayo sa tuning, other, click nyo sa tuning, then fast gearbox, then brake, then intercooling, then exhaust shock, bubble, and brake, and then is yung 2000 HP na. So, try naman natin guys. So, ayun na nga guys, nandito na tayo sa city. So, yun na nga, ayun lang. Kailangan naka-AW dito, hindi naka-select to. Unselect nyo yung mga yan guys. Guys. So, yun na yung video natin for today guys. Sana nagustuhan nyo. Then, subscribe kayo sa aking channel and magpapag-giveaway ako pag umabot tayo ng 20 subscribers guys. Magpapag-giveaway ako ng account. So, see you to my next video. Puta.